Nagbabalik po ang Usapang Bayan at kasama pa rin natin ang ating guest na si General Jonix. Um, General Santiago, kayo ho ay magiging kaparte ng line-up ni Digong Duterte. Ano ho ba ang magiging pinaka-plataforma ng inyong partido, lalong-lalo na sa Senado, na para maisulong natin ang ating bayan? Kami ang nakita kong sinasabi niya, Perme, and kaya sabi ko, maybe aligned kami. Hindi maybe, aligned kami ng thinking. Anti-crime kami pareho eh. Anti-crime pagkatapos anti-corruption. When you talk anti-crime, nandiyan so automatic anti-drugs ka na, anti-illegal activities, pagkatapos anti-corruption, of course, discipline, and economic development. Hindi naman po pwede iwanan mo economic development. Because economic development, pagka magandang one mo, you may have problems, but not as much when the country is impoverished. Ngayon, we are talking here, when you talk about anti-crime, specifically anti-drugs, you're talking here of family. Kaya sa akin, ang General Santiago, ipaglalaban ang pamilya mo. Yan ang aking slogan. Dahil, umpisa mo sa bata. Because ako, I came from a very poor family. Kung na-involve ako sa droga or any criminal act, hindi nyo na ako interviewin ngayon. Maybe I'm just one of the tinatawag na bosyo yan sa Bilibid. Magiging criminal ako because I grew up sa slums sa kalye. So lahat ng kalokohan ng kalye, yun ang natutuhan ko. But I was given the opportunity. Kaya ako, mahal kong gobyerno eh. If not for government, I will not be what I am today. So, paano yung mga batang mahihirap? Forever na yan, yung pag-asa ng parents. Yung PMA is a good one eh. Marami diyang napakahirap umangat, kagaya namin. It's a school for poor people eh. And even UP, where you came from. So, umangat kami sa buhay because hindi kami na-involved sa drugs. Because ang drugs, lalo yung shabu, 6 months to 1 year, tatamaan mo ng utak, tatamaan ng brain mo. Your brain will be damaged. Yan, marami nagtataka. Ano ba bakit ganyan, pabalik-balik? Paano, nandun, may tama na yung utak niya. Lalo yung tuloy-tuloy, makita nyo sa litrato yan. Pumangit yung tao, pero yung brain, pag binuksan nyo, mas pangit. Talagang kulay brown, kulay kape, na lukot-lukot talaga, hindi lang lukot. Tuyot. So, kasama na rin yan, if you have a productive citizenry, you will have a country na Mercedes-Benz, natatakbo like a Mercedes-Benz, hindi Mercedes-Benz, na ang takbo kalesa. Sinasabi po ni Mayor Duterte na if ever he gets elected as president at within 6 months in office, wala siyang nakikitang progress sa Pilipinas, ipupush niya po yung federalism. Do you agree with that? Maganda kasi yan, kasi ang problema natin, island kung tayo. May pros and cons yan, but we have seen, parang Amerika, federal, di ba? Iba yung parliamentary. Kagaya ng kwan, is federal form din ng kwan eh. Ang Malaysia, mga countries na ganyan, pero there's the other one, unicameral. Pero sa akin, palagi ko tama rin yung federal. Bigyan mo sila ng certain degree of autonomy. Basta't yun naman pinag-aawayan lang naman natin, sana ang MILF will not be secessionist yung kanila eh. Yun ang inaayawan namin eh. So, kaya binabantayan namin yung batas so that hindi ma-attain yung secession. They can have a certain degree of autonomy. The Sabah model is a good model. Alam niyo ba, Sabah, predominantly Christian yan, not Muslims. Pero dyan, even if you are Malaysian from the mainland, you cannot just work there. You still have to seek a working visa from the state of Sabah. If it was effective in Malaysia, in Sabah, why cannot it not be effective in our country? No? Unang-una, yung BBL, meron ding idiosyncrasy ang mga may characteristic lang ang different tribes. Magtanong kayo kung ilang sundalong makikita nyong Maranao. Almost nil. Lahat sila officer. And lahat sila negosyante.
They are mga judges, mga kwan. The Tausogs, very few are officers. A lot of them are soldiers. Because they are the fighting tribe talaga. Warriors yan. But marami rin silang matalino. Kung sabihin nga, para silang Kristiyano, pero matatapang. No? Iba rin ang pananaw sa Maguindanao, which is spearheading this. Even si Muslim and Sema, MNLF siya, pro-BBL siya, but if you check kung anong regional yung ethnic grouping niya, he's Maguindanao. He's from Mindanao, Maguindanao area. Yung itatanong ko lang ho, no, coming from an illustrious military background, PMA, naging Chief of Staff, ano ho ba ang masasabi nyo na kagaya nito, marami naman ho tayong senador na come from the same background, maaasahan nyo ho ba ang boto ng mga ating mga kapatid na sundalo na suportahan rin kayo sa inyong kampanya bilang pagiging senador? Iyan nagkakamali ang public. Akala na po, porke kami magkaka-classmate, magmimista, magkakampi kami. We are thinking people. Hindi kami yung parang, talo namin ang isda, hindi porke sabi na follow the leader. Kami, we will follow the leader for as long as the leader is giving. Nung araw yan, blind loyalty, blind obedience. But now, even ang mga pamilya, sa mga bata, nag-a-analyze na yun eh. They are very analytical. They are more aware. So dito nag-iisip, pwede namin siya, mag-solo ka. Ba't ako sasama sa iyo? Hindi ganon. It's no longer that way. So even ang ating military voters, they will look at the credentials of the military people na tumatakbo. Nakita nyo, hindi naman lahat nananalo, hindi ba? Because pagka, alam namin yan, from academy years pa, pagkatapos, pag umupo sa serbisyo, alam namin yung karakter namin. Ako, alam ko karakter ko. Alam ng iba karakter ko. Pagka in-appoint ang isang official sa position, we can judge immediately whether that unit will fail or will succeed. Because we know the personnel. Naku, malas naman ang unit na to. Minsan, kinukongratulate ko ibang bata. You're very lucky. You have gotten one of the best commanders. PMA pa lang yan, tapos actual experience sa service. What can you say about the justice system naman po in the country? Case on point, lagay natin po yung yung justice system po sa Pilipinas. Yung case on point po natin, yung Mama Sapano incident, it also involves our uniformed personnel. Alam mo, maraming pananaw dyan, and wag na kumakandidato iba, baka sabihin sinisiraan ko sila eh. Ang point ko dyan, ang justice system natin is magagalingan ko natin. There has been a lot of injustice sa country natin. Siyempre ako naging beneficiary rin ako niyan. Basta ang importante dyan, merong give, no give. Sa negotiation ganun eh. There are like things na negotiable, pero there are things that should not be. Like drugs, sa akin non-negotiable yan. Kahit kamag-anak kita, the one who really protected my life when I was in Basilan, hindi ko iwan, susunduin ako niyan sa kampo. Ibabalik ako niyan. Saka lang uuwi. Pero sabi ko, huwag kang papasok sa droga. Nung pumasok siya sa droga, ano nangyari sa kanya? Hanggang umalis ako, nakakulong siya. Kung ngayon tumawag sa akin, nakawala na, nung magkita kami. O, okay ka, pumuti ka na. Sa tagal niya, nakulong. I was head of PDA, I could have done a lot of things for him. But I never did. I told him, binili na kita, huwag kang papasok sa ganyang problema. Gambling, I can tolerate. Na kasi hindi ka na, kukunti na mamatay, nagpapakamatay dyan. Pag naka-recover ka, okay na. But in drugs, no recovery. I'll never forgive anybody sa droga. Yung inyong kampanya, paano ho ba nyo kinoconduct ang inyong kampanya ngayon? Kayo ho ba ay may mga volunteers? Ano ho ba ang machinery nyo? Paano ho ba nyo kinoconduct ang inyong paglilibot sa ating bansa? Siguro ako yung isa sa maswerteng kandidato. Baka sabihin ng Comelec, wala akong capacity to campaign. I'm telling them, 3 rounds na ako sa Mindanao. Nakaikot na ako sa Visayas. I visited a lot of towns and cities and provinces in Luzon. Huwag niyong tingnan ang aking financial capacity. Ang mga supporters ko may financial capacity. Ang puhunan ko, kaibigan ko sila, kaklase ko sila ng elementary, high school. They believe in me. They are now rich people. They're paying for my passage, for my tickets.
Ngayon, medyo nadali ako, nagkasakit yung magbabayad. Ako magbabayad ng ticket ko. Paminsan-minsan lang yan. Meron siyang mga accommodation nationwide. I don't have to sleep in the hotel. He feeds me and my friends who are meeting with me. And he's not the only one. I move in Mindanao, in the Visayas, wherever I move, hindi ako masamang tao. Yan ang igagaranti ko sa wala akong amnesia. I don't forget my friends. Kaya pumunta ako sa Marawi, I look for my colleagues when I was still a lieutenant in the 70s. And they were surprised. Now they are working for me. And they are the key people in the area. Ang mga tao ko, retirees, there are plenty of volunteers. I tell them, activate network. Network lang naman yan eh. Yeah, but they will still have to establish their network. My network has been established. Ang sabi ko nga, you will visit there. Ang sagot ko sa iyo, I have been there, I slept there, I was assigned there. Sabi mo, ito gagawin mo. Sasagot ko sa iyo, ginawa ko na yan. Alam ko ng problema dyan sa ginawa kong yan. At alam ko problema sa pinaplano mo na yan. Because I understand the culture of the people that I have been. In Iloilo, sabi ko, pag hindi ka naka-adapt sa Ilonggo, in 1 month's time, get out because you'll never be able to adjust to them. Because napaka-easy people yung Ilonggo. Mababait. The Muslims, mababait. I used to sleep with them. If ever you get elected po as senator, what will you do in your first 100 days? Actually, ngayon, hindi ko lang naasikaso yun. Hindi ko naman alam na tatakbo ko. Nagkabiglaan din sa pamilya. So, ang gagawin ko rito, hanggat may panahon, you start reviewing niya. Saka sa tagal ko, nagre-resource person sa Senate. Alam ko na yung gagawin ko. Pero may akong suki dyan eh. Pag may investigation sa parliamentary procedures, konting fine-tuning na lang yan. And I'm very good at coalition work. As a matter of fact, hindi ko alam kung ginagawa na nila to. Pag umupo ko sa Senado, magkukumbin ako. Tatanungin ko kung sino interested party sa Congress. Interested ka ba sa bill na to? Give me people to sit down with my people. We have a joint technical working group. So that pag lusot sa'yo, alangan mo, hindi mo ilusot, katulong na kitang gumawa yan. So it will facilitate lawmaking, legislation. Yung pag-iikot nyo ho sa iba't ibang probinsya natin, aside from the pinag-usapan na natin drug problem, ano ho ba ang nakikita nyong malalaking mga problema na kinahaharap ng mga ating mga taga-probinsya ho? Poverty, definitely. Pagkatapos yung mga agriculture natin, ito, sabihin nila kung mali. May nanggagaling ng mga produkto sa atin. Nung araw pa naman to parang television, may kota. Pag beyond the kota na, ililipat ng gawaan. Pero actually, yun pa rin Japanese television, di ba? Sony, may limit ang Japan. Magawa ka sa Pilipinas, gawa ng Pilipinas, pero brand mo pa rin. Pero ang origin mo is Philippines na. Ang gulay, alam ko, iniikot sa Australia. Alam mo, pagalingan lang ng intelligence lang yan eh. Ngayon, ang problema mo, kung ikaw noon dapat pumigil yan, kasama ka doon sa sindikato. May problema tayo dyan. Naniniwala ho ba kayo na malaki pa rin ang problema natin sa smuggling dito sa Pilipinas? Napakalaki. But the problem there is napakalaki rin daw mga nag-i-smuggle eh. They can pay their way out. Alam mo, ang problema ng government, may magagaling tayong lawyer, pero masyado tayong maraming hinaharap. Kagaya ng PIDEA, ang nilalabanan mo rito are big. Yung sabi nga sa'yo, di kampanilya nasa sagupa ko. Matigas lang ang ulo ko, kaya siguro sabi nila, alisin na natin yan. Yung papatayin, hindi ka papatayin. Ballpen lang ang kalaban mo, especially if you are an appointee. So ang isa ko ritong sinisilip is, let us follow maybe, this is one thing good about the American model. Some of their people, halimbawa yung parang Attorney General, they are elected. They are not appointed. Elect them so that talagang hindi ang kanilang loyalty will not be to the appointing authority but to the people. That's a good point. Dahil kasi alam naman natin na napakaraming posisyon sa ating gobyerno ngayon ay ina-appoint ng ating Pangulo. Saka kailangan i-appoint mo rito ang mga taong may konsyensya. Hindi yung pabigat ka na sa appointing authority, termin po tinuturo mo po.
people in government should know when they have become a liability to the appointing authority. Hindi yung kapit ka sa patalim, mamamatay ka na. Gusto mo mamatay sa upo. May sakit ka na, hindi ka na nakakapasok ng opisina, nandiyan ka pa rin. Insisting ka pa rin. And you keep on pointing to your the guy who appointed you. That's too much. You don't deserve to be in government. Pag sa government, sabi ko nga, ako just ni mere fact na hindi ko naging criminal dahil sa government, I will do. Ang signal to go out of government is when you start feeling too comfortable. Ibig sabihin, natatakot ka na mawala ang perks and lahat. That's bad signal. Decision making is already affected by that kind of thinking. Samantalang kung okay ka lang, tanggalin, umalis ka, o di wala kang problema. I have done that a lot of time. No, ang feeling ko, I cannot follow anymore the mandate of the people who are my superiors. I resign. Umalis ako. Sabi ko, I cannot serve you anymore. Kaysa mag-away tayo, layasan kita. Aside from the elimination of illegal drugs, are there any other advocacies and causes that you would want to focus on? OFWs. Yun o, nung mag-martial law, kami yung travel clearance branch Napaka-importante yung, dapat yung kontrata ng mga tao mo, ng mga taong lumalabas, nire-review ng mga opisinang involved yan Kasi kagaya nung when I was there, during martial law, umuwi kayo, ayoko ng kontrata na to, pabago nyo yan. No medical benefit until you have served for 1 year and you are abroad. Dito po pwede yan, may support system ka, family. But not when you are alone in a foreign country, in a foreign land. Hindi pwede yan. No? Pagkatapos, education. Hindi alam ng majority, bakit hindi ka umalis? And some of them became sex slave ng kababayan natin, ibinenta. Dahil naipit, walang passport. Ang sasabihin ko, pumunta kayo sa embassy, and if the embassy people are good, you advise them, no need for your passport, forget your passport. We will issue you the travel document for you to be able to go home. Travel document lang yan How many people are aware of the travel document? Very few. Nobody has espoused this and informed the public that there is such thing as a travel document and how powerful a travel. Then after that, when you are home, maka-recover ka, magpa-issue ka bagong passport. Tama. Diba? Alam niyo malapit na matapos ang ating programa. Siguro bibigyan namin kayo ng pagkakataon na kausapin ang ating mga kababayan na kung bakit nila dapat iboto si General Jonix sa Senado at kung paano niyo sila matutulungan. Una sinasabihan ko, pinanggalingan ko lahat ng kinalalagyan ko. Nanggaling ako sa mahirap na buhay, nanggaling naman ako ng medyo elitist na rin ako. Dahil kasama ko, kadaupang palad ko, mga justice secretary, mga justices, current justices. Kadaupang palad natin ng isang negosyanteng nandito sa programa. Nakadaupang palad ko. So alam ko kung ano yung sinasabi ko, alam ko yung pinanggagalingan ko, alam ko yung mga naging problema over the 44 years that I was in government. Sabi ko nga, nag-internationalist din ako dahil assign ako sa Foreign Affairs, sa Ministry of Trade. Sa lahat ng 5 agencies of government ang pinagdaanan ko, 5 departments. Justice, Foreign Affairs, Defense, Office of the President, and what else. Basta 5 yan. Yung 5 pinagdaanan ko, hindi naman ordinary, nag-aaral akong tao. So I understand and sabi ko, at this age, yung iba sabi, matanda na yan. Ang sinasabi ko, maybe yung ibang matanda, pero generally kami matatanda. Meron naman kami nag-gather na konting wisdom na ma-share at legacy conscious na ako. Wala na akong pupuntahan Nasa front seat na ako ng PAL, going to heaven. So, hindi ko nag-iisip ng kahit legacy na lang. So, ang sasabihin ko lang, and finally, ang tanong ko, mahal mo ba ang sarili mo? Mahal mo ba ang pamilya mo? Mahal mo ba ang bayan mo? And specifically based on the programs that we have discussed, kung naniniwala kayo sa advocacy ko at mahal niyo ang bayan niyo, ang pamilya niyo, sarili niyo, samahan niyo ako, dalhin niyo ako sa gusto kong puntahan para may magawa ako. Otherwise, pare-pareho tayong magagalit sa nangyayari nang wala tayong remedyo.
Thank you very much. Marami pong General salamat. Santiago po. Jonix, huwag niyo hong kakalimutan, ano? At yan po ang isang makabuluhang talakayan kasama si former AFP Chief of Staff, General Dionisio Santiago. Maaari niyo po kaming i-follow sa Twitter at Usapang Bayan at sa facebook.com/Usapang Bayan. Ako po si Rach Marquez. At ako po si George Chua. Samahan niyo po kami sa mga susunod nating mga talakayan dito sa Usapang Bayan.